Ayun problema siya. Itaas mo. O, yan lang. Itaas mo siya. Itaas mo Isa siya. mo yung kabila. Itaas mo, tagilid na eh. Maba, ano? Nakakirot ito hanggang dito? Ito, nakat sa gabi. Nakakirot sa gabi? Oo. Aray ko. Ha? Dito, ito. Umaabot ka, ha? Oo. Ayun o. Aray ko. Ayun, Aray ko. Hindi na pantay. Ayaw makadala. Aray ko. Hindi ka makuha nakambot ho. Ha? Hindi ka makuha nakambot ho. Gusto ko mabalik. Ayusin ko pa nga yan eh. Hindi ko pa nga ina-align eh. Masakit talaga yan. Pinapalambot. Ay, hindi ba ito na pala yun? Inhale. Exhale. Aray ko. Sige lang. Naku, masakit to. Sige, ano na lang. Ganyan. Doon ang baling. Yan. Okay. Okay. Inhale. Exhale. Ay ko! Pagkatok ng sakit ah! Nagatok na. Oo, konti. Okay. Ay ko. Ano ba yung sakit? Okay, dalawang araw ito masakit na. Ikatong araw, di naman masakit. Mas maganda taas mo na. Ikaw na tayo. Tagal tumawala. Ano ka masakit ah? Oo, maya yung mawala yung sakit ha. Oo. Ako po. Nakalagutot na. Nung una hindi. Oo, lumagot ako eh. Limambot na eh. Wala talaga. Ha? May apir? Nakis pa kita. Pag naman tayo kalbo eh. Sabahin natin. Ay, naginom mo ako ng alak. Taas mo. Mula taas pa. Taas mo diretso. O yan! Pantay na. Diretso na. Kanina, hindi pantay. Hindi na. Ganun lang yan. Yan. Okay yun. Okay. Sige na. Papahinga muna. Gantay ka kayo kanina eh. Sige na. Tumagilid ka na. Pag andiyan mga pag ganyan naman ng kunin. Oo. Sige na.